closed, open for now. So dito tayo sa Anchor na tinatawag nilang Iftalqoot. Ang mga beach nila dito medyo okay, maganda yung beach, white beach. Ingat-ingat lang kasi malalakas yung alon dito. May mga times na medyo kalmado pero most of the time yung beach dito is medyo malakas. Pwedeng bumaba doon, challenging yung pagbaba, medyo mainit din at nag-iisa lang tayo, wala tayong signal dito ng cellphone. So galing tayo doon kanina, doon tayo nagpalipad ng drone. Papakita natin yung drone footage.
pabalik ako ngayon dun sa kung saan ang aking sasakyan. So malayo-layo yung ating nilakad. Sa mga gustong pumunta dito sa Salalah, Oman, maganda dito pumunta during Kharif season, monsoon season. Yun po ay nasa start ng July at saka August, September, yan, tapos na ng September. Ang view natin dito during Kharif season ay green. So itong nakikita nyo brown, magiging green yan kasi medyo misty dito. May mga ulan-ulan, mayroon din mga falls. So kung nakikita nyo yung aking previous video, yun, mga naiwang tubig since nung Kharif, yung Darbat at saka yung falls. At least nakikita nyo yung view dito. Medyo okay ngayon, hindi mahangin, hindi masyadong mahangin, may hangin pero hindi masyado. Sa mga photographers, kung matyaga kayong bumangon ng umaga, maganda ang view. Isa lang ito, Iftalqoot, sa mga tanawin dito, mga view na madaling puntahan. And baka sa susunod puntahan ulit natin yung ibang sites dito sa Oman, sa Salalah, especially dito sa Salalah, mga beach view na ganito, mga cliff, konting akit-akit ng bundok, pero okay naman. So hindi naman masyadong kakapagod. Magdala lang kayo na sunscreen para yung mga cuties nyo ay hindi masusunog. Kasi mo pa ako na mag-invite sa inyo dito, tapos sunburn kayo. Yun lang guys, Iftalqoot. Kung napunta kayo na Salalah, sa mga nasa ibang lugar yung dito sa Oman, may time kayo, visit nyo yung mga location. Maganda dito. So kita nyo naman. Alright, dating tayo doon kanina sa likod na bato. Ito, galing tayo dyan kanina, dyan tayo nagpalipad. Malapit-lapit na. Siguro mga 300 meters ang ating nilakad kanina. Tapos medyo akit sa bundok. So parang masusunburn ako. At least malapit na tayo sa sasakyan. Ito ay mga 45 minutes from city proper ng Salalah. Punta kayo na ang west side from Salalah going port. Tapos from port, right side kayo going Mugsail. Okay. Punta sana akong Mugsail pero ito na lang muna ang iba-vlog natin ngayon. Baka bukas for next weekend na doon Mugsail. May maganda rin yung view doon. Meron din daan na bulating. Okay. Sa mga motovloggers, hopefully try natin kumuha ng
But for now, ganito lang muna. Lakad-lakad, sightseeing, and maybe next time pag na-invite tayo ng kasama natin sa dito ng mga Pinoy na mahilig naman mag-fishing. Okay? So sila naman ay ang content nila is fishing vlogs. So pag na-invite nila tayo, sama na natin vlog natin sila kumuha ng mga isda. Okay, so yung mga isda nila is malalaki, sobrang laki, at nang makahingi na rin tayo at may pang ulam at malibre tayo sa ulam. Okay,